kasi doon talaga ako most of the time nag-update. Good morning everyone! Welcome back to another vlog. So I'm currently editing yung in-upload ko last weekend na vlog, which is yung bagyong Lawin, and napakasakit sa loob. Nakita ko kahapon kasi nag-overtime ako sa hospital ng 16 hours ako. Nakita ko wala palang thumbnail, wala palang mga ano. So I'm currently editing that one, yung mga information niya and the thumbnail. So let's go. Let's do it now. Mad Mass pala ako ngayon, guys, which is the bentonite clay. If you haven't seen my link, you have 10% discount on my link down below where you can get a bentonite clay. So today is Monday, so let's have Monday mask. Mask Monday. So, I have a mask on. Ayan, gusto ko, guys, talaga, regular na siyang gawin kasi ang ganda talaga ng effect niya sa skin ko. So, every Monday, or Mask Monday, should I say that? Every Monday, I should put on a mask like this para every week talaga meron tayong pangtanggal sa mga gunk na na-accumulate ng skin natin for 1 week. So, ayun, guys. And if you want to buy a bentonite clay, you can use my code MIA10 when you check out. Ayun. Actually, any products siya, pwede nyo gamitin yung code na yun to get 10% kasi ang dami nilang organic na products sa wildleaf.us. I will put the link down below so you can just head on to that website and order your bentonite clay or your madami pa. May mga serum, may mga ganyan pa. So, I will make an in-depth review siguro maybe next year na para talagang you know what I mean? Yung talagang gamit ko siya bago ko siya i-review. And nakikita niyo naman yung effect niya sa skin ko. Everyday in my vlog, medyo watery yung consistency ng ginawa ko ngayon. Para mas madali siyang i-apply. Banlawan ko na, guys, yung aking clay. Medyo maingay kasi si Bebe, kausap niya sila mama ko, tsaka yung lola niya sa kabila. So, ayan. And, guys, wala akong mga vlog nitong mga susunod kasi, nitong mga nakaraang araw kasi nung files ko, biglang nawala, hindi ko alam saan napunta, anong nangyari, and so on. So, I don't know, guys. Kailangan talaga natin, I don't know, dapat ma-secure ko yung mga files ko. Hindi ko alam saan ko napunta na folder or what. So, I'm gonna organize my files now para alam ko kung saan yung mga vlogs ko and all those things. So, if you're a vlogger, or organize your folders, sabi nga ng kapatid ko. Para daw, iwas din daw sa virus, iwas din daw sa na magulo-gulo yung mga files. So, ayun, guys. I just had my first Instagram story uploaded today, guys. And then, habang nasuswipe ako, nakita ko si Pia Wurtzbach arrested in Kuala Lumpur due to 2 kilos of cocaine, parang ganun. Parang 1.5 million worth of cocaine. And then, I searched on the internet using my lapi. Ayun, nakita ko nga. And then, sabi ko, parang napaka-imposible naman, di ba, na alang sisirain yung pangalan niya para lang doon. So, I searched again, and dun, nga lang siya, fake report nga lang siya. Mga tao talaga, walang magawa. Grabe, arrested, talaga. Ano bang balak nila? Di ba malapit na yung Miss Universe? Dito sa Philippine Station. Wala na silang magawa. Arrested! Cocaine! Wala lang. I'm not a fan of, so much fan of Miss Pia. Pero, galing, Philippines yan eh. Pagtabulin natin ng Philippines. Mga tao talaga walang magawa. Ito pala, guys, yung Instagram story. Kasi parang nag-vlog ka lang. Tapos kailangan mo talaga i-concise yung salita mo para ma-convey mo yung message mo talagang madalian. So, follow me in my Instagram, Joy of Mia, if you want to be updated. Kasi dun talaga ako most of the time nag-update. Tapos connected nyo, nakalink lang yun sa Facebook ko. So, if you're using Facebook, more on Facebook, you go to my Facebook fan page, Joy of Mia as well. Kapag more on Instagram naman kayo, Joy of Mia din sa Instagram ko. Nag-enjoy ako. And nag-enjoy na din ako mag-post ng mga pictures, kaya effort. Wala, ang saya-saya lang. Saya-saya sa, but it's not, naman, parang, ko kasi outlet ko lang talagang social media sa kastrasan sa buhay. So, pagbigyan nyo na, akes.
I'm currently editing, guys, the video na collab namin. This is the 100 layers of blush. Ayan siya. So, ano pa lang to, ilang layers pa lang to, sobrang red na yung mukha ko dyan. So, abangan guys kung gano'n ba kapula kapag kapag 100 layers. Parang butterfly rush na talaga. So, this is already na 10 layers of blush. 10 layers pa lang. Grabe, tawa ko ng tawa. Mukhang